Ay, Ay, hi Buang. hi. Kumusta ka? Okay lang. Asa makakaroon? Diri ba mag... Brog busy man ka. Oh, diri ba ang gate? Oo, dara. Ay, brog di ka kasya. Ay, kasya di ay. Ay, lami ka gate. Ay, naglagis ako nga i-check na mo among poultry, amo ang basakan. Asan yung poultry? Ara oh, ay poultry ba yan? Ay, oo. Tapos i-check po na mo amo ang ano. Ay, nalagila kay poultry diri. Mag-taping mi diri ha. Walay tao diri ya? Asa? Dito? Ara man. Ana, sige sige, salamat. Mag-taping tayo. Ay, ilak mo muna. Sige. Yan, guwapa siya no. Fresh. Tara na, samahan Tara na, mo. sige, go. Amo ama na diri. Ay, inyo nga gini diri? Kadato ba? Giagaw lang. Ah, Gin pasagdan na lang namo kay ako ang anak maggunabahuan siya giti. Arti ba yan? Ay, oo. Magwapa. Guwapa. Ako ano? Oo. Ano naman kita mapaa. Dili man na siya mamaag, guro. Kaya kuan nag-aw-aw na siya. Makuradyo. Yan. Di man na siya mamaag. Kinaman ilang inahan. Karisik cameraman. May utin siya, sabi na ko babae. Okay. Ay, maragaga-spray sila dito banda. Oh, dito nga sa akin. Ay, so mga to ta dito. Ay, wow, may mga talong-talong diri gulayan po dahil diri. Sana all. Actually, first, dugay na kung wala naka-adto diri. Ako first time. As in, hindi naman ang salkak no. Nakaanak gud ko ay. May poultry dai diri. Ay, iskinuho talaga siya no. Pati ilabasin. Oh my God, bakit wala tayong mask? Smell ano talaga I don't like the smell of poultry. Uy, kanais dira oh. Oo, unya na ta mga to dito ha. Ano man? Mga to sa tadi sa unahan. Kaya basi pwede ta manaka, nya lantaw na tong mga itlog sa manok. Sige. Ay, mura bak. Min. Ay, Tawaga daw siya. Na pwede mag ano, hindi mag. pwede mag taping dira sa inyong poultry. Uy, ga, dali gud ga. Ay, Tagalog. Ay, Tagalog. Ayan. Pwede mag-taping dira sa taas. Taping. Mag-video ba? Bawal. Ha? Wala tag iya, so pwede ta. Okay. Mm-mm. Baka magalit. Hindi, Diyan na lang siguro kami, oh. ako bahala. Char! Ako bahala, ikaw kawawa. Pero nag-ano sila? Nagalinis sila? O, naglilinis kasi. Sige, go. Ay, bakla pala yan. Kung suba mo ganyan mo may... Sorry, guys. ay, mag-ano na. Doon tayo, pe. Yung naka-mixing. Ang tumis sa mong basakan. Punta muna tayo sa basakan ko. May asma. Hindi naman yan sumangangkat. Mababait pala daw ang mga ano dito. Ang Kumakain ng 1 kilo. ang ganda ng swimming pool, no? Hello. Anong meron? Ginoo ko. May Di ba na siya hindi yan sa mga gat. Hanggang sa boses lang yan. Kulang ko yung ano. Poultry. Siguro may piranha dito, no? Pero siguro, ay, may nagabukal-bukal siya. In short, parang may pakol.
Oo. Ikanon mo ang mag-cam ha. Magkaroon ako. Ganito kalapit yung swimming pool namin. Ang daming piranha. Marami. Tayo mag-inom. Sige. Ilang kami nagsinwa? Parang natatakot ako dito. Ilang kami nagsinwa? Ayan oh. Ano kayang meron? Bukal-bukal. Siguro may piranha. Di ba ang ganda ng ano namin? Swimming pool 1, swimming pool 2, swimming pool 3, swimming pool 4. Swimming pool po 100. Swimming pool 100. Dito lang po yan sa Salkak. Ayan, ang ganda na po ng Salkak. Ayan guys. Tapos mamaya kukuha ako ng view. Yan. Maraming pakol dito, I'm sure. Ayun. Ganda Okay na. guys, ito na. Kukuha na ako ng view. Sulit Jules, ayaw ubusa ang views na ba? Kay may video haryong pa nga isa. Jules, Ayan. 'Di ba ang ganda guys? First time ko talaga ditong pumunta. Nakapunta pala rather. Ayan na. Ayan, puntahan ko muna si si Buang. O ano masasabi mo sa ano mo? ganda. Perfect ang aking lugar. Marami akong swimming pool. Pero bawal pumunta dito kasi private. Oh my god, sana all Friday. Ay, ang daming pakul. What is a pakul? Isda. Pantat? Oh, parang ganun. Parang kamukha ni Mehmet. Oh. Sige na, bye-bye na. Oh, sige, babay ng pahinga muna Sige. kami. Okay, Dito na po